Guys, good afternoon. Today mag-unboxing ako. May dumating akong in-order ko na cookware from Saladmaster. Ito, tingnan nyo. Actually, 4 siya na set. Ito. In-order ko ito dahil gusto kong healthy. Kasi, medyo may problema na din sa health. So, kaya in-order ko ito. At saka ito yung cookware na to is madaling magluto at saka makasave ka ng actually electricity, because instead of cooking like for example 1 hour, you only can cook like 30 minutes, 35 minutes. You just have to set the time sa cookware na ito. So, papakita ko sa inyo guys kung anong laman ng apat na karton na ito. Actually, itong product to may kamahalan pero ibali na importante yung health natin, di ba? Hindi naman natin yung pera kung may sakit tayo. Ayan. Ito yung mga pabasahin ko dapat. Dapat basahin. Tamad pa naman ako magbasa. Ayan. Tapos ito yung holder ng pot na ito. Good thing sa ano na to, sa lutuan na to is pwede mo siyang kunin yung yung holder sa side. So pag keep mo sa cabinet mo or somewhere else, makaka-save ka ng space dahil matatanggal yung niya, yung holder niya sa side. So ito siya. Ayan. Kunin natin. This one, ito yung cover niya. Ayan. Tapos, ito siya. So, pwede kang magluto dito yung mga adobo, yung mga sinigang, pwede mo siyang lutuin dito. Kahit ano, pwede. So, ito siya. At ito yung holder. So, balik muna siya sa box niya. Mag-open tayo ulit ng pangalawa. Shout out sa mga ingay-ingay ko dyan. So, the second one, actually pinalabas na namin sa box. Ito siya. Ito yung pan. Yan. Ito yung box niya. So, yan. At papakita ko sa inyo paano siya tanggalin yung holder sa side. Ito. Ipipress lang dito sa both sides. Matanggal na siya. Ito guys. Ayan. Yan, natanggal na. Ganon din sa kabilang side. Ayan. Ganon din yung una kong binuksan. So, ito siya. Pangalawa. Yung pangatlo, medyo malaki. Anyway, sa wok na yan, pwede kang mag-fried chicken na walang oil. Lagay mo lang yung chicken. Mag-o-oil lang yan. Kusang lalabas lang yung oil ng chicken. Diba healthy? Kasi yung oil yun ang isa sa mga nagbibigay ng sakit sa atin. So that's the reason why in-order ko ito kahit mayroong medyo kabahalan. Dahil inisip ko yung health ko at saka health ng pamilya ko. Parang ayaw lumabas.
ito yung cover. Yan. Ito siya. Tapos ito yung ano niya, how to use. Yung manual niya, how to use this. Ayan. Ito naman siya, yung holder niya, fixed siya. Yan. Tapos yung holder niya parang stand na din niya. Tingnan nyo. Tapos ito yung, dito yung kukonek yung electricity. Pakita ko sa inyo. Dito mo isi-set yung time, kung how long maluluto yung niluluto mo. For example, last time we try to cook chicken curry for 35 minutes without water and oil. So ito, isi-set mo siya ng ang time niya. Dito siya ipapasok. Ito. So, ganun siya. Ayan. So, ito yung pangatlo. May 4 ako. By the way, the first and the second one, iluluto siya doon sa lutuan ko. Wala siya electricity na hindi. Katulad nito na kahit saan mo dalhin, basta may electricity, pwede kang magluto. Diyan, iluto mo talaga siya sa lutuan na ganyan. Sa oven. So, yan. And then, this is the last one. Diyan, kahit ano pwede mong lutuin. Pwede kang magluto dyan ng pizza, pwede kang magluto. Parang, pinakamalit na oven yan. Parang oven siya. Kahit ano pwede mong lutuin dyan. Guys, ito na ang last run. Yung cover niya. Ito siya. Ayan. Yung mga ang dami ko pa lang pag-aralan dito. Then, ito siya guys. Ayan mo. Yan. Katulad siya ng, the third one. Yung bago kong pinakita sa inyo. Ito. Dito siya ipa-plug yung niya. Yung maganda, yung holder niya, kasama na parang stand na niya. Tingnan niyo. Ganda. Ayan. So, pag ganun. Ito siya, guys. Then, ito yung para sa electricity. Like the other one, dito siya ipasok. Tapos isi-set ang time. So, ito siya guys. Tingnan nyo. Ayan. So, ito yung 4 ko na cookware na dumating. Guys, please don't forget to like, subscribe, and comment below. And
click the notification bell para ma-notify kayo for my next video. Thank you for watching. Bye!